Magandang araw mga kaibigan. May isang tanong na palagi kong tinatanong sa sarili ko. Nagkamali ba ako sa pagsuporta kay DG Bandag? How about you mga kaibigan? Tinanong nyo na ba inyong sarili? Dahil eh, alam ko, marami, millions, Filipinos worldwide are supporting DG So, have you asked yourselves, nagkamali ba kayo sa pagsuporta kay DG Bantag? So, tatalakayin ko yan ngayon. Ah, may tatlo akong kriteriya na binasihan para malaman ko kung nagkamali ba ako pagsuporta or tama ang pagsuporta ko So ano yung tatlong parameters o criteria, basihan ko. Number one is motibo, motive, uh, methods, pamamaraan, then pinaka-importante yung karakter, pagkatao. So ang ibinibintang sa kanya is yung pagpaslang kay late Percy Lapid, then napunta na rin kay John William Moore. So ano bang motibo? Bakit niya gawin yun? So, sa mga investigators, kinabuyeng uh, Abalos, nang motibo ay dahil sa batikos ni Percy Lattie. So, tinimbang-timbang ko yan yung batikos. Ilang base ko nang napanood. Hindi man ano, uh, hindi man below the belt ang pagbatikos. Tala, normal na batikos lang. Mas matindi ang batikos ni Percy Lapid kay Boeing. Kasi karakter assassination na yun. Dito, batikos kay DG Bantag, more on yung more parang pagnanakaw. Parang ganun lang. May Masakiran, may mga mansion gano'n lang. So, nirelate ko sa sarili ko, kung ako yung batikusin ng gano'n, anong reaksyon ko? Gagawa na ng kalukuhan to a point na langin na yung nagbati ko sakit? Sa My answer is no. Kasi, Naranasan ko na rin na batikos. Uh, I spent uh, how many years? Matagal-tagal akong naging spokesman dito sa Mindanao. Una sa brigade level, division level, then pati pala sa Luzon. Nung na-assign ako sa PMA, naging spokesman din ako. Naranasan kong batikusin ng media. Dahil nung bat, hindi pa ako marunong mag-handle ng media, Binabati ko sa ako ng media. So, I can relate yung nababati ko sa media at ano lang, parte ng trabaho yun. Ang prinsipi ko noon na hmm, ginawa, ko, ginawa ko yung trabaho ko at hindi ko sila nasatisfy, bati ko sila nila ko. That's part of my job. Kasama sa swildo ko yun. At saka, kung hindi totoo yung binabanat sa akin, wala lang, ngitian ko lang. Bahala kayo dyan, my blood kayo Batikos, okay lang sa akin. Ganon ang response ko sa Batikos. And I believe, itong si T.G. Bantag, ano na eh, sanay na sa Batikos, bago siya napunta ng Bucor, very controversial na siya na jail warden. Limang warden, ay ah, limang ah uh, limang city jails ang hinawakan niya sa Metro Manila na poros may mga kontrobersi. Pinaka-grabe yung may grenade throwing, saan ba yon? Muntinlupa lupa, pare niya hindi ko na. Na main nasawi at binatikos siya nang huso doon. At ang bumatikos pa nga sa kanya ah uh, palagi niyang binabanggit yung si Noli de Castro. So matindi ang batikos na pinagdaanan ni uh, Superintendent uh, Bantag pa uh, yeah, sa BGP. Sanay na yan. Kaya, analysis ko, yung batikos ni Percy Lapid, wala, kibit palikat lang yun. Yan ang lang. Ano ba siya? Kaya, to me, yung motibo maliit. It's not enough na gagawa ng ganong akusasyon kay DJ Bantag na pagkitil ng buhay. Kaya sa motibo pa lang, wala na. Bagsak na. Next, yung method pamamaraan. Granting, oh, granting lang ha, na may hinanakit na si DJ Bantag at gagawin niya na yon. So, Paano ngayon isasagawa yung ganong masamang gawain? Again, naisip ko yung uh, findings ng investigator na From Digibantag, nag-utos pa, napunta kay Sulweta. Kay Sulweta, napunta sa mga gang mayor. Allah, ang daming ginamit na mga tao. along the way, para isa katuparan yung masamang balak. Hindi po katanggap-tanggap yung method na yun kung ako ang gagawa ng ganong kalukuhan. It's nonsense. Kasi kung... Lagay ko ang sarili ko kung ako ang gagawa ng kalukuhan, ako na lang diritso. O kung magutos man lang ko, isa lang ang utusan ko. At yung trusted ko, yung hindi ako ipagkakanulo. <laughs> so ngayon, ang daming ano? Wala talaga. So, method-wise, hindi katanggap-tanggap, hindi talaga papasa. Next, importante yung karakter, yung pagkatao. Kasi kung ang karakter ng isang tao is walang pundasyon, walang strong, spiritual, moral foundation, ay talagang gagawa. Ang pagkatao ni D Digi Bantag, Uh, I'm very lucky at nakadaupang palad ko siya. Na-interview ko siya nung December. Saludo ako sa pagkatao ni DJ Bantag. Hindi siya santok. Paryas siya ni Tatay Digong na nagmumura. Kailang yung puso nila. Pusong mamun. Pusong mapagmahal. Yung pagkatao ni D.G. Bantag, malala ko, yung eldest daughter, ah uh, eldest sister ko, si Manang Erlinda, nung in-interview ko siya noong December man yun siguro, na bakit niya sinusuportahan si DJ Bantag? Ang sagot ng aking kapatid, nakikita ko sa mata ni General Bantag, there is something, something in, it, in it, in his eyes nag-English pa ngayon kapatid ko na although <laughs> hindi siya marunong in English niya nakalimutan ko na eh sa mata daw nakikita ang ano ba yun? ang salamin ng ating kaluluwa ay nakikita sa mata dahil maligaya kumikislap nagniningning ang mata ni DJ Bantay sabi ng kapatid ko Ibig sabihin, yung kanyang puso, yung kanyang kaluluwa, malinis, inosente. Wala siyang itinatago. Ganon, yung pagkasabi ng kapatid ko, and I agree with my sister. I have come face to face with Digi Bantag. Kumain kaming dalawa. It was a very wonderful memory habang in, kumakain kami kamay, wow. At kita ko ang kanyang pagkatao. Ulitin ko, hindi siya santo. Parehas kami yung makasalanan. Lahat tayo makasalanan. Kaya lang, yung ibinibintang sa kanya, my personal opinion, hindi niya ginawa. Kaya ako, sumusuporta ko. Isa ako sa mga millions of Filipinos for praying for DJ Bantay. Sana malampasan niya itong pagsubok nito sa kaniyang buhay. Sana mas lalo siyang didikit sa Diyos itong panahon ng kaniyang paghihirap. And salamat sa mga millions of Filipinos who are praying for DJ Bantay.